Hello, welcome po muli sa isang uh, PHP tutorial, okay? So, ito pong gagawin natin is buong series ng Content Management System, okay? Gagawa po tayo ng Content Management System, okay? Using PHP and MySQL. So, bago po yan, explain ko po muna ang Content Management System. So, kailangan lang po natin tools dito is meron po tayong SAMP control panel, okay? Kailangan natin yung Apache Web Server and MySQL. Okay, so explain ko po muna sa inyo yung gagawin natin. Ito po yon. So, ito pong part 1. Okay, so meron po tayong tinatawag na content management system. Ang content management system po is para siyang web program siya na para mapadali yung ating paggawa ng website. It is programmable po, okay? Example po ng content management system is WordPress, yung mga ganyan, Joomla. Meron po tayong front end dito sa sa content management system. Pag front end po, ito po yung nakikita ng mga visitors natin or users sa website. Ito po yung tinatawag nating front end. For example, ito po. 'Di ba? Ito po yung header. Ito po yung mga links or navigation. Ito po yung content. Ayan, pag click mo yan, mag-iiba. Okay? Home page, about page, downloads. So, ito po mismo yung exactly gagawin natin. Simpleng content management system kung saan pwede tayong magdagdag na mga page. Pwede nating ma-view yung laman ng mga page. Okay? So, start na po natin. Actually, ano po pa lang po ito, introduction. Okay, so, ito po yung front end. Ito naman po yung back end. So, itatype ko lang po dito sa URL. Ito po kasi yung gagawin natin buong series. So, paano po gawin ito? Back end. Okay? Enter. So, itong back end po, dito po natin kinokontrol yung front end. So, ito po yung front end natin kanina. I-copy ko lang ito. Tapos, paste. Ito po yung front end. Okay. So, ito yung front end. Mayroong home, about, downloads. Okay. Ngayon, ito naman po yung back end. So, para makontrol natin yung front end, kailangan meron tayong account dito sa back end natin. Okay. Register and okay. Pwede kayong mag-register. Mag-register tayo ng new user or mag-login. Okay, magla-login na lang ako. So, meron akong account dito na Daniel yung username and yung password is ganun din, Daniel din. Ngayon, magla-login ako. Check. Okay? No. So, ito yung content management system back end. Okay? Sa header, ito yun. Okay? Ito siya. Tapos, pages, ito yon. Dito tayo nag-add ng page. Ito naman yung mga existing page natin. Pwede natin i-edit or i-delete. Okay? So, sa footer, ito naman yung footer, yung copyright lang. Ito yon. Ito, footer. Okay? So, for example, gusto nating mag-add ng page. Punta tayo sa page, page title. So, ano pa ba? Ano pa bang magandang dito? Example, gallery, ganyan. So, mapapansin nyo, yan, mag-add ako dito, save. Okay, na-save siya. Dun sa page content, dito sa my pages, madadagdag yung gallery. Gallery lang ang nalagay. So, edit ko siya. Pwede ko siyang i-edit. Y. Then, save again. Na-save uli. So, gallery na siya. Okay. So, tingnan natin yung front end. Okay. So, mapapansin nyo, kailangan i-refresh natin. Click refresh. Ayun, dumagdag si gallery. So, pag click ko kay gallery, ito lang yung laman niya. This is my gallery. Okay? So, yun ang gagawin natin. Ang content management system is to control lang yung ating front end. Okay? Meron tayong mga links dito. Kapag click mo yung links dito, pupunta siya dun sa content mismo. Okay? Pwede rin palitan yung footer and header. So, ganito muna yung gagawin natin. Basic.
So, gagawa rin tayo ng, yan, meron tayong backend, logout, login, di ba? Register. Mag-register user. So, ang gagawin natin dito is, lahat yan, itatakal natin. So, sana, subaybayan nyo po yung buong series ng tutorial na to, step by step. Okay? So, kita po tayo sa part 2 ng tutorial. Okay, thank you po.